Secure nila ako, secure nila ako. Hi mga moms, good day, hello. So this is Ma'am Shiji. Welcome to my vlog. So for today's ganap, naku kung mapapansin nyo po, nandito ako sa isang mall dito sa Hassan. So ito nga po yung ating project. Ito yung isa sa mga dahilan bakit ako umuwi. Maliban sa, syempre miss na miss ko na rin pong hinaguan ng farm. So, narito na tayo sa Soapy Red Mall. So, this mall is located dito po mismo sa bayan ng Hasaan, kung saan nakatira sina Brenda Mitch and all the social climbers squad. At kung saan kami nakatira nag-i-stay. So, this mall ay opening na bukas. And ako po ang naatasan na mag-host ng kanilang event from morning until evening. So, as of now, busy na sila na inaayos yung kanilang mga booth. Ayan, so, and syempre yung food court nila dito. So, merong Master Siomai! One of my favorite! May siomai. Ayan, dito may kainan dito wherein you can order mga different foods. Ayan, hanggang doon sa dulo. Actually, iniisip ko rin na kumuha ng pwesto. Diba? Para mag-ano ko ng mga ulam. Kaya lang, medyo mahal daw po ang ano nila. So, nandito tayo sa WL Foods. Kuya Will. Baka may pa-jacket naman kayo dyan. So, abangan ninyo mga pre-taste, mga ano nila rito. May mga pa-pre-taste sila, may mga pa-freebies, discounts. No? Tapos, sigit sa lahat, meron pa silang magaganap na isang napakalaking party. So, meron tayong disco and concert mula kay Elias JTV Band. Yan. Isa sa mga sensational and talaga namang sikat na sikat ng banda dito sa Mindanao. Ang bongga nitong nila. Mga ma'am. Ang bongga nitong hypermart nila. So, pwede ka naman mag-grocery. Kompleto sila. Kanina kasi inikot ko na. So, ngayon hindi mo na ako makaikot. Kasi marami sila inaayos sa loob. Napakaganda. Tapos, isa pa sa pinakamaganda sa kanila dito, ipapakita ko sa inyo, pupunta ako sa likod ng parte para masilip ninyo mula sa taas. Kasi ang bongga niya talaga. And siya nga pala, tomorrow will be here mga around 8 AM siguro. So, puntahan natin yung likod para makita ko sa inyo. Meron na rin dito ang play zone. So, games, entertainment, and music. So, I guess pwede silang yung playground ng mga bata. So, di ba nila ayos ka? Huwag muna tayo pumasok. So, dito na lang muna tayo sa likuran. Yeah. Wow! Hala, grabe. Oh! Oh! Wow! Oh! Ay! May pabangka-bangka. So, pwede kayo magpaikot-ikot dito sa loob. Para kayong nasa Venice, Italy. Oh. Diba? Siguro bawal siya maligo. Diba kabog? Meron pa rito sa gitna. Pwede ka rito kumain-kain, mag-chill-chill. Oh, diba? Dito lamang po yan sa saan. Ang ganda. Yan. At isa rin sa mga bonggang maaari nyong puntahan at tambayan dito. Mula sa aming friend na si Stephanie Salazar. O, diba? For 50 pesos, meron ka ng 15 minutes. 100 pesos, 30 minutes, 150 yung 1 hour. O, diba? Parehas na yun ang price mula sa city. Tapos may mga pagganito ka na. O, diba? Pwede mo nang i-enjoy ang massage chair na ito. Taray! O. Saan ka pa? So, o, diba? Meron siyang 1, 2, 3, 6 na upuan. O, nandito na yun sa gilid, ha? Diba? Kabog. Ayan. Then, maya-maya lamang mag-start na po ako mag-start na kami run through o mag-dry run ng aming program. So, matitest na natin. Kasi nasa akin na yung program, no? Mag-run through na lang tayo later.
yung pagkakasunod-sunod na mga mangyayari mula morning hanggang gabi. So ayan na, nagsiset up na po na magiging stage kung saan magpe-perform si Elias. Dito po yun sa center. Ayan. Sige po. Busy na rin kasi may mga suppliers na rin na dumarating. Ayan, na lalagay na kanilang paninda dito sa loob ng mall. O, diba? This is really a busy day for the SR Mall. Especially tomorrow na grand opening na. So, pwede kayong kumain dito sa kanilang Samgyup Salamat, sa kanilang Original Pares. Andiyan din na kanilang Pizza Kid. So, merong Yanko Japanese, wow, Japanese bar and restaurant. DIY Siomai King, marami pang iba. So, pwede nyo na mabisitin dito sa Sophie Red Mall sa Hasaan. So, eto na mga moms. Nako, natapos po yung punta ko sa SR Mall kasi nga po, kailangan patapusin yung pag-set up ng sound system. So, eventually, mukhang hindi na nila kakayanin. Kaya bukas na ng umaga sa sound check. Kaya ngayon, ang gagawin ko na lang is i-check yung aking mga outfit. So, outfit check! Wala, umuwi na siya! Ayaw na! Vlog ako, hi! No? Kung panalo, dapat nga ako bigyan mo ng pasalubong. Nandito ba sila? Naligo sila? Andito nga sila. Hindi man lang nasa akin. Oh, so. Malay mo kasi meron silang backdrop. So, ipakita ko na sa inyo ang mga possibility ko suotin tomorrow. Thank you, man. Ayan. Wala chocolate. Isip ko kasi kung ano yung pwede ko suotin bukas. So, Okay, since it's... so, red kasi yung ano nila. So, baka tomorrow, isa pa sa mga suotin ko, itong red na ito. Di ba? Para akong katuyo, nag-green. Wow! Green! Or, I will be looking for some outfits na possible ko rin masuot tomorrow. So, nagtitingin pa kasi ako ng mga possible outfits. So, pwede rin ito tomorrow. Yung silver. Pero parang ang laki ko rin sa silver. Kasi nga ang laki-laki ko na rin. I also have some gold! Ganon. O, oh, diba? What do you think, mga mo? Is it gold? Silver? Or just red? This is for... Siguro ba dito sa gabi? Kasi since ano naman po, disco and party. Yeah. Thank you so much, Mama J. Diba, ano, oh, parang siyang lava. Oh, love it. So, ayun. Pasilip lang muna kasi hindi ako makapag-decide. The rest na outfit na nadala ko is para sa November 2 naman, para sa birthday ni Manny. At syempre, meron tayong mga labahan. May mga labahan pa pala ako. So, that's all for now mga moms. I-ready ko muna pati yung aking hair for tomorrow. Paano yung gusto ko magiging look sa morning, sa tanghali, and sa gabi. So, syempre dapat iba-iba tayo. See ya!